Magandang araw mga boss. Dito tayo ngayon sa Nueva Ecija. Pupunta tayo ng Baler Aurora. Eh, Nagtitingnan tayo dong lote na i-check natin kung okay ba yung maganda ba yung lugar na ito. Umalis kami ng bahay kanina mga alas 5:30. Medyo traffic na may Bandang Bulacan. Ngayon 9:30 na. Ito pa rin kami sa Cabanatuan. Hindi ko alam kung anong oras kayo makakarating ng Baler. Pumunta ah. Tayo mga boss, kakain din tayo dito sa Cabanatuan. Okay, dito tayo sa Biyahero. Hindi napunta tayo ng gutom, kaya kain muna kami. Alas 9:25 na. Kain na tayo. O, sige. Oo. Doon tayo sa kaprito. Huwag mo kami. Tatlong kanin. Ito ang daan pagkain mo dito. Pakita. Welcome po ah.
doon eh. Mayayaman na Suzuki. Navigator tayo mga pagkamatala. Tagana yung iba, dahil. Dito pimintan siguro ito na. Always eh. Ate, ito mga kapatid ko eh. Ito na ba yung service mo? Wow. Oo pala eh. Oo. Ilan tayo? Ano, nagbakasyon ka na ba ngayon? Oo. Hindi, masahid. Kahit kami. Pumili din. $12 million sa mga bibili. Dito ako naman sa loob. Gusto na. Ay, dito ako pa. Yeah.